Fernando Pampanga. Ang ganda naman ito. Tay, wait lang. Tay. Shoutout po. Tay, tara na tay. Nga tay. Saan kayo bibili? Nga tay. Saan kayo bibili? Na. Wow, chat ng karne. Saan kayo bibili? Na. Nga tay. Ano po? Ito po. Ito po. Ayun po, special cut nila man. Nakapata, special cut, unahan. Ano ba nila na pungutan? Ribs po. Ilan po bang kukunin nyo to? Ganda rin natin. Maganap ako dito. Doon daw. Yak, wala nang baboy. Ay. Ba't mahilig kayo sa ganyan, tay? Nga, tay. Dami langaw naman dito. Nang kaninang kilo ng laman mo. 340. Dahil po nung bumaba na. Oh, dahil sabi ng BI, di ba? BI. Ayun po. Yan. Dito po. Ito po yung Yan na. Nate. Ay, 365. 365. 360 na lang. Ha? Baka lang po, sir. 365. 360 na lang. Sako na po. Chop-chop pa daw. Ito yung vlogger natin bumili sa akin. Naalala niyo po pala. Oo. Diba dati bumili na kayo dito, di ba? Opo. Nagbablog ka. Naalala pa rin ni ate. Si Kuya. Salikat ka. Hindi na kayo dito. Dito na kayo bibili. Dito. Dito ba yung baboy? Yung baboy. Kaya kalimutan maebon. Dala ko mga sige. Ay, sige. Marano kasi. Ganyang karne nila. May gumay shout out sa chat. Subscribe, mag-like, share. Pero dito tapos ang reserva. Magkano yun? Ha? Ha? Bili lang yan. Ang gusto Ano ba? may shout out. Nako po. Tara tayo. Tara na. 10 piso daw yung ay ko mag-GL. Sorry, ito na ito lang nga ako kanina. Tara. Tara tayo, baba na. May shout out. Isa pa daw 10. Tayo. Tara na. Tayo, nawuwa ko. Oo, bili tayo. Bili mo kami. Nawuwa. Gano'n mo na tayo. Nawuwa na ako eh. Tara na. Tayo na patunga nga kanina. Saan dito? Mga paninda nila dito.
Bang iba. Ano? Sibuyas. Ano tayo? Tara na. Ano po? Ano bang bibili nyo? May gulay. May walay kasi yan. Ano ba si bibili nyo? Ano tayo? Ano yung tayo? Panigang, wala. Ha? Panigang. Panigang ko yan. Kangkong, sampalok, gabi. Hindi, may gabi na. Ano, sampalok na lang. Sampal. Di palok. Sinigang meat. 1/4 pwede. Naka-video ya kaya ako. Opo, naka-video ko kayo ni ma'am. Grabe. O, 20 lang tayo. Tsaka, kangkong. Oh. Kangkong daw. Naka-video ako. Video. Tayo, ano pa? Ito lang? Tsaka Opo, sili. tama naman. Sili. Ayun sa kasili. Ay, dalawa lang. Tama na. Dami. Sakto. Sakto tayo. Video na kayo. Dang, 10 lang to. 10. Dito na lang tayo bumili tayo. Mura pala. Mura si mama magbinta. Dito tayo ng iba, mahal. Magsila ako. 20 lang to. 30. 35 lang. 35. 35. Wala na, Gabi, wala na. Wala na po, Meron na ma'am. kayong Gabi. Aba. Wala na po. 20 kunin mo. 35 lang. Ano tayo? Di ba tayo matatapos niyan? Tapos na tayo. Ay, yung sangkap. Shut Ay, up. sitaw pala. Sitaw. Ikaw, ilan? Oo, isang tali lang, yung maliit lang. Dahil 20. bawal sa akin. 20. O, lagyan na natin. 20. 50 lahat. Ah, 50 lahat tayo. Ah, Kaya Lagyan mo magtatapos. na kung ano tayo, 5 pesos sa sitaw. 5 pesos na lang sa sitaw. tayo. 55 lang. Yan tayo. Ako naman na tayo. Tayo. Ayun, yun. Oh, nahulog pa, nahulog pa. Tayo. Nawa po. Awan eh. Yan. Yan, tayo. Yung gulay mo. Hello po. Sige. Kakain ng masarap Shout out na lang po. Okay po, thank you po.